bago tayo mag umpisa mga kamaster ah, siyempre subscribe mo muna yan at i-click mo na rin yung bell para lagi like ka update pag may bago tayong upload at kung ayaw mo naman ay wala na po tayong problema dyan hello po mga kamaster ah, at kumusta kumusta po kayo dyan ano so yung last po na video natin ay kung paano yung tamang pagtitimpla ano? so ngayon ang isir po natin yung tamang paghahalo naman sa bangka dahil marunong ka man o hindi kung ano sumubra ka sa tubig uh, ah, maaring ah, magagawa natin ng paraan pero mahirap na siya at kapag matigas naman ah, mahirap na rin ah, mahirap, na, mahirap na rin siyang agapan Ma, ah, may meron siyang paraan pero mahirap itong agapan kumbaga mahirap itong gawin mga kamaster ano? kaya ngayon ah, ituturo ko sa inyo diskarte yung tamang paghalo para ah, hindi kayo sumobra at sa, laging sakto yung ah, timpla nyo So, bali yung last na video natin, alam niyo na doon kung sinabi ko na rin doon kung ilan ang tubig sa si isang kilo no mga kamaster basta awag uh, wag niyo lang i, uh, hindi lang tayo magkaiba ng harina. So, bali ganito yan mga kamaster, ano. Ah, uh, siyempre niyo lang muna yung uh, asukal tapos yung lard. Kailangan ah uh, halong-halo po yan ano. So, bago niyo ihalo yung harina. So, kapag nahalo nyo na yung hari ay uh, yung kwan uh, asukal, at yung lard uh, kunti-kuntiin yung haluin yung harina parang ganyan ginagawa ko bali lang po ito uh, kon lang po ata ito nakalimutan ko na limang uh, kilo lang po ito ano so balikunti kunti-kuntiin nyo kapag uh, nahalo nyo na yung asangkap uh, tapos yung asukal mga kamasta basta kapag nahalo nyo na siya yan katulad ng ginagawa ko kunti-kunti lang So kailangan kapag alam nyo na yung tubig mga kamaster, ah, uh, 'wag niyo ilalahat ano, uh, ah uh, magtira kayo ng uh, kunwari tatlong lata yung tubig nyo uh, dalawa lang ang itubig nyo so ituturo ko rin dito kung paano yung uh, tamang pagdagdag ng tubig kasi uh, tansyado ko na yung tubig ulitin ko mga kamaster ano so yung last na upload natin uh, itinuro ko na dun kung ilan ang tamang tubig ng isang kilo so ganito ang tamang paghalo mga kamaster yan so bali pag naghahalo kayo ah, uh, wag niyo bubuuin kaagad mga kamaster ano lalo pag maramihan mahirapan kayo kailangan uh, ikalat niyo muna so yan ganyan mga kamaster ano ikakalat muna natin yung harina at ah, uh, doon sa tubig parang ah, uh, ah, uh, parang kuan mga kamaster ano yung basta wag niyo bubuuin kasi kapag binuo niyo to mga kamaster at matigas mahirapan kayo maglagay ng uh, tubig sa eh, kasi simple ilalagay niyo na to the, sa ruler so mahirapan na kayo mga kamaster. So mararamdaman po natin ito ganito 'yan mga kamaster ano. Pag hinawakan niyo 'yan ah, medyo basa-basa siya kapag ah, sakto yung tubig niyo o di kaya ah, pag sumobra din ah, sobrang basa. So yan hawakan niyo siya yan. So mararamdaman niyo sa kamay niyo na ah, medyo may basa-basa may medyo nagbabasa na yung ah, do yung mga kamaster o yung masa. So kapag medyo hindi siya buo-buo mga master ibig sabihin kulang yon sa tubig. Kaya kailangan ah, ganito pa lang ah, nararamdaman nyo na yung tamang ah, tubig nyo. So katulad nitong ginagawa ko mga kamaster ano yan. So wag niyo gaganituin kaagad mga kamaster ah, lalong lalo na kung maramihan. Wag niyo bubuuin kaagad kasi ah, mahihirapan kayo kasi ah, nararanasan ko yan. Kap nararamdaman ko na lang itong matigas o malambot kapag nasa makina na siya. So mahirapan na kayo kaya dapat ang gagawin nyo lang ah, ikalat nyo lang siya then kapag magdagdag naman ng tubig mga kamaster ah, i-share ko rin sa inyo yan mga kamaster ano So, bali sakto na po ito at ah, ah, bali inulit ko na pala at tansyado ko na yung tubig dito. Ah, bali, papakita ko lang sa inyo kung paano ang tamang paglagay. So, kailangan nakalat mga kamaster yung masa nyo at ganyan lang ang paglagay ng tubig. Ikalat nyo lang. So yan mga kamaster para uh, hindi kayo mahirapan sa pagmamakina. Kasi kapag nabuo nyo yan mga kamaster maaring matapon yung tubig at hindi nyo matansya ito ng maayos. Sa kanya ito buuin kapag naramdaman nyo uh, yan, katulad yan mga kamaster uh, kunting uh, pisil nyo lang mabubuo na siya. Yan. Kaya ganyan pa lang aalam alam nyo na na sakto yung tubig nyo sa pakiramdam ng kamay nyo mga kamaster ano. So ulitin ko mga kamaster ano uh, kapag bubuo niyo ito kaagad mahihirapan kayo kapag kulang yung tubig niyo or basa yung masa niyo o di, ka, di kaya matigas so mahirapan talaga kahit marunong yan mahirapan yan lalo na sa pagmamakina so magkadikit dikit doon ah uh, mali magiging madumi na yun sa duro natin mga kamaster kaya dapat ah uh, ganito lang yung gawin nyo din ang ginagawa ko naman dito mga kamaster ah, uh, hinahati ko na po ito dinadalawa ko na to ah bans na po ito tapos yung dilaw so pinsanan ko na yan yan so pagkatapos yung natansya mga kamaster nagbuwi nyo na yan so bali saktong sakto na po yan yung lambot nya kasi mas lalambot pa ito mga kamaster kapag minakinan nyo kaya dapat ah, tamang lambot lang yung ah, pag pagmamasa niyo pa dito mga kamata. at siyempre hanggang dito hanggang dito na lang yung video natin at sana may natutunan kayo at ulitin ko mga kamaster kapag uh, naghalo kayo sa bangka kailangan wag niyo ilalahat yung tubig niyo lalong lalo na kung uh, iba yung napanood yung harina at iba rin yung ginamit niyo kaya kailangan uh, huwag ilalahat yung tubig na ilalagay nyo mga kamaster at tansyain nyo muna at kapag nagtansya kayo uh, nakalat muna yung uh, do o di kaya yung harina na tinimpla nyo hindi katulad ng ganito na nabuo nyo na sa kanya ito magdadagdag ng tubig at may hirapan na talaga kayo so uh, hanggang dito na lang tayo mga kamaster uh, doon naman sa mga nangangailangan ng recipe mga kamaster, uh, hindi na muna tayo nakakapag upload ng recipe ngayon pero uh, i-check nyo yung video natin mga kamaster marami na po akong na-upload na na uh, recipe at tips tungkol sa bikini at maraming maraming salamat nga pala sa sumusuporta natin dyan at laging nanonood kahit minsan-minsan uh, lang po tayo mag-upload at maraming salamat ulit mga classmates at kita kits ulit tayo